At mula po sa newsroom ng ABS-CBN at mga kapanayam, si Jay Ruiz, kaugnay sa paglutang ni Captain Nicanor Faeldon. Jay, good evening sa iyo. Uh, sa iyong report, binanggit mo na merong uh, sinasabi si Ginoong Faeldon na tungkol sa mga bagong informasyon na nakuha sa loob ng militar, matagal na umuugong ang faksyon sa militar, matagal nang ugong ng pagkakadiskontento ng ilan umano sa militar, ano ang uh, patunay na itong sinasabi ngayon ni Faeldon ay totoo at iba doon sa mga una pang mga lumutang nakaparehong informasyon? Sa ngayon, na Ted, wala pa siya talagang uh, pinapakitang ebidensya na magkakaroon nga ng dayan. Pero ang maliwanag dito ay kung magkakaroon nga ng dayan, sinasabi niya na meron mga tao sa militar mismo na handang sumama sa anumang pagkilos para tutulan itong mga pandaraya at anumang failure of elections. Lumalabas kasi, ayon kay Faeldon, na Merong mga sinister hand na gumagalaw ngayon na baka ito na naman ay magkaroon na naman ng panibagong uh, Hello Garcia scandal na nangyari na noong 2004. Ang sinasabi niya ay based sa karanasan ay uh, lumalabas na posible na naman magkaroon ng manipulation ng votes at na manipulation ng elections sa darating na halalan at, at kung sakasakali nga raw na... Umaabot na naman sa ganitong sitwasyon, ay hindi na nila papayagan muli na manakaw ang boto ng mamamayan. Ted? Ako sa sakasakali ba daw, uh, Jay, kapag merong, kapag in case, ha, ang ating premise, kapag ginamit ang ilan sa militar sa pandaraya, merong sa loob ng militar manggagaling na mga opisyal na lalantad para agad na ito ibulgar? Ganun ba yon? Lumalabas na tila may taga suporta pa rin sa loob ng militar itong si Captain Feldon. Hindi lang nating matiyak kung gaano kalaki itong grupo ni Feldon at kung sino-sino ang -sino mga nasa likod nito. Kasi pag titignan natin, lumalabas na medyo financed. May, may financial capability si Captain Feldon at syempre sa loob ng tatlong taong pagtatago, Lumalabas na may kumakanlong sa kanya. Hindi lamang siya ang gumagawa nito, kundi may mga taga-suporta pa rin siya. At uh, kung junior officers man to o mga official, hindi pa natin nakikilala. Pero ito nga ang uh, kanyang uh, babala at kanyang uh, layunin na ipahayag sa mga may uh, sa mga otoridad na dapat maging malinis itong magiging eleksyon natin sa 2010. Alang-alang sa kapayapaan, alang-alang sa pagkakaisa ng taong bayan at pagkakaisa ng Pilipinas. Ted? Huli punto lamang, Jay. Sa iyo bang palagay o meron ka bang informasyon na baka naman merong nasa likod ni Faeldon ngayon na politiko o anumang partido? Sa ngayon, na sa tingin ko, Ted, uh, pagsusuriin natin yung mga naging uh, kasama ni uh, Captain Fael sa awkward mutiny, si Senator Antonio Trellanes sa 2007, si General Danny Lim. Lumalabas kasi na hindi na nagkakasundo itong si Senator Trellanes at si Captain Fael Pero meron siyang mga taga-suporta na iba na tila tingin ko hindi na mga uh, politiko itong mga to kundi ito na lang yung mga tao o kaya mga sundalo na naniniwala na sa pagkakataong ito ay dapat marinig na ang tunay na boses ng taong bayan sa darating na hal halalan kasi ang nangyari kasi sa AFP kung titignan natin ay naging highly politicized lumalabas no? nagkaroon ng revolving door policy kung saan nagkaroon ng mahigit sampung AFP chief of staff di maiwasan ngayon ng mga sundalo na para bang tumaya kanya-kanyang taya kanya-kanyang taya sila ngayon eh tumataya sa kay Senator K. Of course, kay Secretary Gilbert Chudoro, meron kay tumataya kay Villar, meron ting tumataya kay Noynoy Noy Aquino sa katunayan noong 1980. Yung 1980, class of 1980, ay inadapt yung mga kapatid ni Senator Aquino sa PMA class of 1980. Ang nangyayari dahil nga sa ganitong sitwasyon na highly politicized na ang militar at pati na rin ang PNP, lumalabas na bawat mga general o bawat mga junior officers tumataya na rin ngayon sa mga politiko. At ito yung iniiwasan natin na kung sakasakali ay bagwatak-watak ng AFP o kaya ng PNP sakali nga magkaroon ng mga illegal order sa darating na halalan. Ted? Mula sa ABS-CBN Newsroom, Jay Ruiz, maraming salamat sa iyo.